O, record uli yan, ha? Kaya may picture dyan. Pinicture nga si Panay tulog. Tapos pinicture nga sarili ko, dilim. Kasi May ano to, may plus unit. Kat madilim. Oo nga. Plus mo. Nga, record na yan. Hindi na pinipin yung plus. Sige, so pinatuhanan ka. Uli ka, tulog ka eh. Tulog sa guardia. Pati mo yan. Ay, siyempre, para makatabi. Para may view. Nitro mo, nitro. Mabilis, mabilis ang drive niya. Zero ka. Hindi, igan mo. Masip magkasabay. Ako, L. One. Right. Tama na. Green na yung L na yan eh. Green na yun. Ang ganda cellphone bigay ni Ramon kay Kutsi. Ganda. Ay, Nick!